Hi, this is Ron from kauna-unahang. Here we go for another short video since kailan natin gawin to video na to dahil napaka-importanting balita ito mula sa Smart Communications and finally nakita tayo previously sa isang postpaid na 5G router na powered by a 5G SIM, and now nagkaroon na sa Pilipinas ng kauna-unahang 5G prepaid modem sa pamamagitan ng Smart Bro Home WiFi 5G. Ang Smart Bro Home WiFi 5G, makita mo meron siyang 6 na external antennas. Tapos supported niya pareho yung 5G, NRSA and NSA, Wi-Fi 6 with easy mesh para sa mga future mga makabagong smartphones and devices na may suporta ng Wi-Fi 6, like may mga smartphones. Meron din mga makabago din ng mga laptops na may Wi-Fi 6 support na. Tapos 9 dBi na high gain antennas, tapos gigabyte internet ports, Wi-Fi 2x2 MIMO, and WPA3 Wi-Fi security. And ito yung actual na itong mismong package ng Smart Bro Home WiFi 5G. And currently initially available lang siya for Metro Manila, and you can pre-order right now. Ang official price ng Smart Bro Home WiFi 5G is 15,995 pesos na may kasamang 20 GB na open access data. Sa email na nakuha na pinadala sa amin, as of this time, wala pa tayong palita kung ilang days or weeks or months ang itatagal ng 20 GB open access data. So although initially available siya sa Metro Manila, for sure naman pag dinala mo to sa mga ibang mga probinsya na may smart 5G capability or Smart G5 signal, ay sigurado gagana ito na maayos at makakasabot kayo ng Smart 5G. And syempre dinedeclare nila na up to 6 times na mas mabilis ito kumpara sa ordinary na Smart Bro 4G or LTE router. 50,995 pesos. Huwag niyo masyadong ikukumpara ito kumpara sa presyo ng mga current na 4G routers na ranging from 1,000 to 1,995 something. Syempre bagong technology pa ito, and ito malaking bagay ito lalo siguro sa mga areas na may Smart 5G na hindi pa naaabot ng mga mas may bilis na fiber connection, or nasa island kayo pero alam niyo may Smart 5G sa area, at syempre may access din kayo sa electricity. Dahil sigurado syempre kailangan paganahin mo ito sa kuryente. So that's it. Short video lang ito. Please like and subscribe to this channel. Also like and follow our social media accounts at the description below. This Ron from kauna-unahang. Thank you very much for watching.